today ay transformed into Maring Gigi Hadid. How to be you po. Alam kong lamang lang ako ng 5 kalderong bigas, pero let's do this. Mag-start muna tayo sa eyes. I will be using yung Maybelline Insta-Age Rewind. Ginamit ko siya as parang primer para kumapit yung mga eyeshadow. Using Gigi Hadid eyeshadow palette in warm. So kukunin ko muna yung Paradise Cove and then ilalagay ko siya all over the eyelids para madaling i-blend yung mga eyeshadow na ilalagay natin. Next is Montecito dun sa my crease. Parang transition color ito. And then blend lang. Next yung Firehouse all over the eyelids. Parang medyo may pagka-orangey siya ng konti. And then sa gitna, we'll use a Firehouse. Fingertips na lang yung ginamit ko kasi mas madaling kumapit yung eyeshadow. Sa outer V, itong Pacific Coast Highway para medyo darker yung area na yan. Along the crease din and then papunta dun sa may nose bridge. Kasi pansin ko kay Gigi Hadid, talagang malalim yung ditong bandang nose bridge. Hindi naman nagkakalayo yung ilong namin. Kukuha ko ng pencil brush and then gagamitin ko yung Pacific Coast Highway ulit para smoky effect. Lip liner yung ginamit ko para sa aking waterline. Ang shade nito is McCall. Alam kong lip liner yan pero maganda siya para mas mukhang malaki ng konti yung ating eyes. Lahat pala ng products na ginamit ko guys, these are sent to me by Maybelline Philippines. Next is eyeliner. I'm using yung liquid eyeliner also from Gigi Hadid collection. This one is black. And then using yung blondie, ilalagay ko siya dun sa inner corners ng aking eyes. Then lash curler and mascara. Yung dual-ended fiber mascara also from Gigi Hadid collection dito sa Maybelline. Ayan, ilalagay ko muna yung mascara and then yung fiber and then back to mascara ulit para kumapit yung fiber. Pero alam nyo, nabitin ako dito kaya nagkabit ako ng false eyelashes para magaya ko talaga yung peg ni Gigi Hadid. To tightline, I'm using yung HyperTightliner from Maybelline para mawala yung mga nakalitaw dun sa ilalim ng eyelids. And then let's move on sa pag-contour. I'm using yung tinted primer and this one is yung medium deep. Ilalagay ko siya dun sa mga areas kung saan ako usually nagko-contour. Ayan, sa cheeks, sa ilalim ng jaw, sa nose bridge, and then i-blend ko siya using a damp sponge. Blend it well lang. Mas madali para sa akin na sponge yung gamitin. Don't worry kasi maglalagay pa tayo mamaya ng contour powder dahil ang mukha ni Gigi Hadid ay sobrang blessed. How to be you po. Yung facial structure niya, ibang level, pang model talaga. So, gagayahin natin yun. And then, balik tayo ngayon dun sa concealer, Insta-Age Rewind in the shade medium. Ilalagay ko siya sa under eye area, sa nose, sa baba, and then sa mga blemishes. Of course, sa noo din, syempre. And then, pinatungan ko yung kilay ko para maglighten siya. And then, yung cushion in natural, ito yung ka-shade ko. So, ilalagay ko lang siya. As much as possible, iwasan ko yung areas na nilagyan natin ng contour kanina. And then, I will blend it all together. Basta as much as possible. Kung kayang iwasan yung areas na nilagyan natin ng tinted primer, iwasan natin, okay? To set everything, I will be using yung Maybelline ClearSmooth All-in-One in the shade Nude Beige, especially yung mga areas ng face ko na very oily. And then sa kilay, brow pencil in brown. Pero since hindi ko makuha yung color talaga ng kilay ni Gigi Hadid, para mag-match na rin siya sa aking hair color, I used yung Fashion Brow, 3D Brow, and Nose Palette in dark brown. May mga areas kasi ng kilay ko na patchy. And then balik tayo dun sa eyeshadow palette using the shade Blondie. Ilalagay ko siya dun sa brow bone. And then yung Maybelline Fashion Brow na color matcher in dark brown para mag-blend yung kilay. And then nose contour, of course, yun na rin yung Fashion Brow. And then para tumangos talaga pati gilid ng ilong yan nilagyan ko. Ito na rin yung ginamit kong contour powder para sa cheeks, sa jaw. Yung eyeshadow palette na rin yung gagamitin kong pang highlight. So, ilalagay ko siya dun sa nose bridge. Yung shade na Blondie, upper cheeks, and then pang blush. Why not? Yung shade na Montecito yung ginamit kong pang blush. Since hindi naman kailangan masyadong ma-pink yung cheeks kasi parang ang aim natin dito is sun-kissed, sultry, and glowing. Next is yung lip liner. Ang ginamit kong shade is yung Austyn. Ayan, medyo ilalagpas ko siya sa hugis ng aking labi para magmukhang fuller yung ating lips dahil yung lips ni Gigi Hadid ay fuller. Sa lipstick, I used yung Lani. Okay, ito na yung pinakamahirap. Gayahin natin ang mga posing ni Maring Gigi. Hindi po ako nangingisay. Talagang nahihirapan lang akong gayahin talaga yung posing niya. Oops, nakalimutan ko pala yung ating cleft chin. Gayahin natin yung cleft chin ni Maring Gigi. I tried my best, okay? I tried my best. Sana nagustuhan niyo to guys. Maraming salamat. Kung ginaya niyo tong look na to, please feel free to tag me sa Instagram. Gusto kong makita. Don't forget to thumbs up if you enjoyed the video and huwag kalimutang mag-subscribe. See you again on my next one. Bye!